Relax muna tayo dito sa bato mga indot. Pagod na pagod. Baka meron kang shoutout sa Terabad. Shoutout kay Anthony James Arboleda, nagpapa-shoutout sa YouTube channel ng MJ Bisaya TV. Please support us sa my channel MJ Bisaya TV. Sa sunod, meron pa tayong puntahan ulit. Oo. Hindi lang dito, meron pang Agno. Meron pang iba. Meron pang tawag ito. Tambubong. Anda. Agno. Andred Island. No? Mga resort. Okay, mga beach. Mga beach din na halos padalan ng mga turista. Maraming tao. Sulit pero dito sulit. Sulit. Pag-sulit mo. Sulit talaga. Dami mga Turista. Tahong. Daming hindot. Kita naman. Buhangin ano? Maano yung kuwan? Mag-relax dito to per, no? Sarap mag-relax. Nakaka-relax. Diba? Pagod sa maglakad. Dito kita mo naman yung likod natin. Talagang Sulit na sulit. sulit. Sulit ang lakad mga indot. Sulit ang lakad. At chinelas. Hindi ka mainit. Maganda siguro dun sa dulo, no? Yung pinaka-unang natin. Kasi may tunnel eh. Diyan sa Malapasan na yung tunnel. maganda dun. Shout out sa mga hindot. Bulinaw Beach mga hindot. Patar. Nakadulo na yata itong napuntahan natin. Tayo doon sa may bato. Doon sa dulo. Tanda namin yung pinakadulo.
Doon yung kasama nating vlogger si ano, Luis Channel. Yan. Saan natin kasi doon sila. Ayun o. Sila ba yan? Sila. Luis Channel, subscribe nyo ah. Kami doon sa may mga bato-bato. Ano yung buhangin, ano? Buwagag. Oo. Yung masakit pag ano, mapa ko. Pero sulit. Oh, dami nagpapapicture dito. Oh. So ayun nga mga indot, ang ganda talaga ng lugar nito napuntahan ko. First time. Hindi lang siguro first time. Simula nung dumating ako dito sa Pangasinan, gusto ko maligo itong Pangasinan. Mga magandang lugar. Yan o. Yan naman dito mga indot. Ganda, di ba? Walang tao. Malawak. Relax talaga. Buhay mo dito. Tanggal stress. Bulinaw Beach. Maligo muna kami. Sarap maligo, ayun o. Ha? Sarap maligo mga indot. Ay nako, ulit talaga papunta kayo dito. Bulinaw. Sa amin yung bulinaw, ano yun eh? Yung maliit na isda. Yung kulay puti. Yan. Dito yung bulinaw. Beach. Mahaba yan dun pa sa dulo. Ganda, maraming mapapasyalan dito. Bulinaw Beach. Lighter rin. Ang ganda. Kay Bong Hilario, lookalike. Kay Cards. Cards sa Luto. Daming indot. May bato nga. Pag dito may bato, masugat kayo.
Doon lang, doon, sa bila. Daming tao doon sa bila. Hey.